Ayan, yung portable natin. Ayan. Brother GV1400. Mayroon siyang 14 stitches. 1, 2. Sa likod, hindi natin kailangang ilagay dito kasi nalalaglag. Then, ayan ang una. Ayan siya. Then, hindi natin, ayan, gaganyan lang natin para pumasok. Ayan. Then, sulat dito. Ayan. Then, dito, dadaan. Ayan yung kamay ko. Then, iikutin lang yan. Ganyan lang siya, lalagay. Then, ayan. Ayan siya. Doon sa loob, hindi nyo kailangang buksan. Kusa siyang, taas natin yung put. Then, papasok natin doon. Sinulid. Ayan, sumabit na siya. Then, ayun. Tataas ulit natin yung karayom niya. Susulot natin siya dito sa ayan. Tapos ayan yung butas niya. Butas. Yung kanal nasa harap. Yung kanal ng karayom. Yung flat ang nasa likod. Ang hirap. Ayan. Yan lang. Ganyan lang siya. Ayan. Then, taas natin yung, ito naman yung, ito yung sa ilalim. Makikita nyo. Ito yung ilalim niya. Ayan. Ayan yung pantaas niya ng put. Ito. Ayan. Then, ito naman yung, ayan naman siya. Yung winder. Ayan, sabit nyo doon. Then, kailangan yung sinulid ha. Ay, yung winder yung winder is, yung sinulid niya is, ayan. Ayan siya. Ganyan ang positioning niya bago nyo insert. Then, insert. Then, sabit. Ayan. Pag nakasabit na, then, tsaka nyo yan, kunin. Kukunin natin yung sinulid. Papunta sa'yo yung wheel. Kukunin natin. Then, ayan. Okay na. Ayan na siya. Yan lang. Ganun lang siya kadali. Paggamit ng portable. Ito naman yung reverse niya. Then, yung apakan niya, nakasaksak lang siya. May saksakan lang siya. Tapos, yung apakan niya, ayan siya. Ganyan yung apakan niya. Ayan. Sa baba. Tapos, nakakonect lang siya dito. Ayan. Ayan. Sa side. Yung on and off niya, ito siya. Ayan. Kapag in-on nyo yan, meron na yang ilaw na makikita kayo. Ano na siya. Habit na siya dyan. Ayan. Ayan, guys. Sana may natutunan kayo dito sa vlog na to. About sa portable machine. Ayan. Thank you. Ito yung bobbin, ano niya. Bobbin winder niya. Nandito siya nakalagay. Then,
Ganun lang siya kasimple. Slide lang. Tapos yung put natin, press nyo lang yun sa likod. Ayan, malalaglag na siya. Hindi siya tulad nung high speed na kailangan nyo pang itornilyo. Ito, press nyo ulit, then babalik siya. Insert nyo ulit, ayan. Hindi naman siya nalalaglag. Then, ito, dahil dalawa lang yung foot na nandito sa akin, kaya nag-order ako ng iba. Ito kasing machine na to na brother na portable. Nabili ko lang siya second hand kasi nga kailangan kong gamitin sa button saw nga. Kasi hindi nga pwede yung single ko pang button saw then pang straight saw ko. Pag magbo-button saw ko, kailangan ko siyang tanggalin pati yung mga plate. Kailangan kong mag-set up ng para sa parang masyadong siya. Masyadong sa oras, sayang sa oras. Kaya ito, naghanap ako ng portable. Then maganda pa siya. Yung galing daw to sa nabili niya sa Saudi. Kaya kinuha ko na. Then yung tahi na to, tingnan nyo. Ayan. Isang klase siya ng tahi. Sigsag siya pero yung tahi niya, hindi lang isang tahi yung pagkasigsag niya. Marami siyang ayan. Ayan. May mga tahi-tahi siya dyan. Hindi siya ganun diretso. Then, kailangan nakataas yung karayom kapag magpapalit kayo ng stitches. Kasi, possible, talagang hindi lang talagang mababali yung karayom. Kaya ingatan siya na hindi siya nakalubog. Iaangat natin siya. Ayan. Then, mag-change tayo ng stitches. Yung change ng stitches, yung change stitches natin, yung kanina ito siya. Ayan. Then, tingnan natin yung 14. Kailangan nakalubog nakaangat yung karayom. Then, tsaka tayo magpapalit ng stitches. Ito siya. Center lang natin siya. Then, tingnan nyo yung resulta niya. Ayan yung tahi niya. Ayan. Ayan yung tahi niya ng number 14. Ayan yung tahi niya ng number 14. Ayan siya. Number 14. Then, ilalagay natin siya sa straight. Yung straight na tahi. Ayan. Medyo number 11. Medyo malalaki siya yan. Malalaki yan. Ayan siya. Then, mapapansin nyo, nasa gilid din siya yung karayom niya. Ayan o, nasa gilid. Wala siya sa gitna. Ayan. Then, tingnan nyo yung stitches niya. Ayan, medyo malaki. Then, ilalagay natin siya sa number 10. Mas malaki yung number 10 niya. Nakataas din yung karayom. Kailangan laging nakataas. 10. Straight so pa rin siya. Then, nasa gitna na siya. Ayan. Ayan. Masyadong malalaki naman yung stitches niya. Then, ilalagay naman natin siya sa zigzag. Yung zigzag niya naman, may masinsin na zigzag. Ayan. Ayan naman siya. Mayroong ganyan, masinsin. Then, taas ulit natin. Lagay natin sa medyo
Madalang yan. Medyo malaki. Ayan. Then next, mas masinsing. Then, doon mismo sa yung sigsag na malalaki. Ayan. Ayan. Ayan yung sigsag niya. Medyo meron din maliliit. Mas meron din, mas maliit pa sa kanya. Ayan. Ayan yung tahi niya. Then, ngayon, yung button saw niya, kailangan ko magpalit ng ito, pressure foot. Ayan siya. Ayan, papalitan natin siya ng ganito. May guide siya dito, kaya hindi kayo, ito siya, may mga guide. Ito masyado ng mahaba, pero kaya niya yan, yung hahabang yan. Ngayon, hindi natin kailangan ng masyadong mahaba. Mga hanggang 4 or mga 5 man lang. Ayan. Naka-install na siya. Ganyan siya. Then, lalagay natin siya. Itong tela. Subukan natin. Ngayon, may apat to. Ayan siya. May 4 yan. Ito ay 3. 1, 2, 3. Ito, ibig sabihin pag ganon yung tahi niya, papunta sa akin. Itong number 1 na AC, ayan, eto, AC, ibig sabihin yung paganyan niya, yung ganyan, yung sa gitna, yung ganyan. Tapos ito naman yung palayo sa inyo. Ito yung palayo, then ito yung parang sa gitna na para bumuo siya na parang rectangle. Ito yon. Kaya 3 siya. Ngayon, papunta mo na sa akin. Tapos siya ganyan. Hanggang hayaan nyo lang siya. Ganyan. Then, tatapat siya number 4. Ayan, number 4. Then, papalitan ko siya ng stitches. Ilalagay ko naman siya ito. Ayan. Ito. Dahil ito yung sa gitna. Ayan. Then, ito siya. Magiging ganito. Ayan. Then, pagkatapos niyan, palayo naman sa akin. Kaya kailangan ko ulit magpalit. Ilalagay ko ulit siya dito. Sa B. Then, ito na siya. Then, sa gitna ulit, babalik ko yung AC niya para doon sa, ayan. Then, papunta sa akin dahil nagkulang. Ayan siya. Mas madali itong gamitin kaysa doon sa adjustment na ginagamit ko. Kasi, ano na siya as in maganda yung tahi niya. Hindi tulad nun sa isa tsaka, ano na kasi siya, yung ng machine, ito, madali siyang ipasok yung tela. Unlike doon sa single na naka-flat siya, mahirap pagpapasok ng sheen. Medyo mahirap. Tignan nyo yung tahi niya. Maganda pati yung labas ng tahi niya. Tapos yun din sa likod. Kaya, mas prefer ko tong gamitin kaysa doon sa adjustment. Hindi na ako magpapalit-palit hindi na ako maglalagay ng adjustment, magpapalit ng mga tornilyo, magtatanggal ng plate, at least to, ayun, nandito na siya.
Kaya malaking bagay ito sa akin kahit na wala siyang walang button so